So, mamaling kita today. Tupikaw kaya kami. Okay, kaya kami mag-grocery Asian store. Parang tayo. Kasi mag-snow bukas. So, hindi na namamalengke rin tao. Kaya po. Pero yun lang sa tingin. So, yun kami mamalengke. Asian. Labsali kang kay, onion. Ay, kanina ako mo rin saling kay. Love mo kanya, no? Siguro 4. Ay, love, magsinigang ka to. Maglagay ta na mo kay. Mustasa. Spinach. Salit ang mapalya. Kasi naluwat na kayo nga lima mga napalya. Tapos nilaga. Paano? Ang pinantay kang mustasa. Bakit mustasa lang rin eh? Ang patola, patang kahalila pala mustasa niya. Patala lang nakasulda. At nanula rin eh. Pero balok mustasa la rin eh. Ini mustasa yun. Love ng kingwa mo. Onion. Alatang onion. Noon tama ko yan. Ay, what you think? Karinamo? Kasi nung... Oh, sige, basahin mo ko kalingon. Tapos sali ka makata kasi Diba, may kain tinda ko nila. tatama ka? Puta may sinila nila. Wag sinigang ka to. Tapos kamatis ka rin na mo din eh, love. Puro din. Kaya ganong New Year din. Diyo, putang kay kasi masisira na eh. At saka ginger. Ginger? Yeah. No? Yeah. Baka ka na rin ginger na. Atin ba ginger can be Jace? Ken, O sige, karinta na kay. hindi na baka alam. Kung makangkay, makanini magpampano ka na. Matasa na matin pang matasa. Tapos, ano kita listahan ko? Ano? Isa ka? Kaya magkano na? Okay, lawin kayo nilistahan. Love, pwedeng kumakarang kaya. Apalya. Ang gametong yamo. Luto kayong apa. Amis ko na yung apalya eh. So, ay, love guys.
Ano labareta? Carrots. Kasi masakit na rin carrots eh. So, carrots, patatas, sibuyas. Okay. Pampano with eggplant. Tapos pang sinigang. Parang ka itong sinigang mix siguro. Buta lata akong sinigang mix ka. Atinta ng lana. Siguro kaya ini. Mustaso. Chinese broccoli. Broccoli. Nariyak ako. Yung patang tayo dyan. O kangkong. Mustaso yata yung burik. Excuse me. What is this? 油菜， Oh my God. Hindi ako Koreano lang kasi o Chinese lahat rin. Hindi ako kaintindihan. This one. Yeah. Mustard? Or no. Yeah, mustard leaf. 油 Ah, 菜， you... This is mustard. Okay, oh my gosh. Oh, thank you so much. Joti niya pala ng translation. Pakita pala yung translation. Oh, Chinese siya kasi makasulat eh. Mustasa sana yung buri ko kitang kayo sinigang. Mukha kami itong love. Lumaluaya pa yung bokchoy yata yung lumaluaya pa yung akma ko, Jo. Ano ka sabihan ko? Love. Nilaga. Na ano pa nga itaga nilaga? Mais, pang repol. Mais repolyo. O kumana ka. No, ka rin katawa saling mais. Kaya yung BJ's. Pwede na rin din. O kumana ko. Tapos mag-meat ka na. Ay, kaya pala. Ano ba ito? Or, buri mula Denny. O kaya ito, labi ni baby cabbage. Ini, chuting ko. Ilan? Dua siguro. Alimit, ha? Tatlo. O yan, yan. Okay. Marim lang. Manyaman magsabaw. Ano po? Repolyo? Repolyo. Patatas mo ka rin katasali. Karina mo, kanina. At kanina mo kasi marakal na rin ang patatas ka rin dyan. So, atin din Gmart. Awas, sige, kapit ng tanim. Ay, paano mabisa ako magpansit? Patatas din. Napalagyan. Pansit. No? Masyado tayo ng dakal pa. Isa na nun. Hindi kasi isipan ko king tayo eh. Sira na rin. Kaya Friday, mutatanan naman kene. Ito, nung bisa magdala. Ali, digdagan mo yung kaya. Magdala kang pansit yung Alino? hospital. Alino. Ano na? Kukontra ka, kukontra. Makakapang mais. May isang pong patatas, tas atin nito. Labi ka, mami. Hindi pwede na ba na? Pwede na ba na? Oh. Mano. Tapos kamatis ka rin na. O, matatana mo kayong kay. Ali, love. Ditong kay canned. Banda natin tamang kay. Patang alata ng babangan. At Ng Century. Century. Bala mo lupa naman niya madining mamon. Oh, mani with garlic and peanut. Kaso naman, $10. Magdalata ko yan makanya. With garlic. Jo, ito yung pandan. Pandan cake. Strawberry. Ano lata kong pandan?
ng green cheese. Wala naman yatang green peas kayo eh. Yatos, Nagaraya, Ding Dong, Cheese Curls. Palitan ko ni itang ay. Aliwa ba yun itong Ding Dong na sa salwan tamo kayong kaya? Nga lab. B? Kaliwa. What volume eh? Bawang na rin. Aboy bawang la pala ito. Very wrong. O tara na. Alala. Pulveron. Zoran. Goldilocks Pulveron. Kukontra yata. Kukontra eh. Kaya kalimutan ko sa ni kaya kaya. Ano? Nano? Ako mo may order. Baka add to cart na pa. Bakit? Ano? Bali mo din niritang kaita mo, Zoren. Try tayo ni. Api nito. 169 yan. Try tayo ni. Nano yung kasi itang chichiri ang ating cow. Tapos Ano? kwadrado yung kaya. Chichiri ang ating Ating cow. cow? Tapos kwadrado yung kaya. Ano talab? Kaya ating Nanong yalaso? Nanong yun? Explain me. walang milk tea. Ah, balo ko na yan. Balo ko na eh. Chippy. Aliya chippy. Balo kaya. At chicken ka na akong dila. Balo kita. Pagigit ka. Alright. Ligo. 5.5. Century na. Itong plain ng popo itang spicy. Ini natin spicy. Wait lang Yan pala yun. Soy sauce. Sorry. Chate lang. At ito siguro, chating. Chate lang. Wawa, dito. Ano ito? Send me a message. Loko mo rin. Any century. Balo kita milky. Balo kita. What's up na mo isip mo ito, love? Well, manina po siguro na Ay, atin palang tocinos pumpkin. Tsaka magkano lang kaya kang wee? ako po rin din. Hindi ako bari ko na eh. Unhealthy. Kumakakadwa. O kaya metong. Metong na pa. Tapos, ala na, mag-meet na na. Jo, very good tingin. Saka masyadong pindat. Kumatang itong sinigang mix. Pagkalanak pa ng sinigang mix. Sinigang mix, no? Tamarind soup. Okay. Noodles. Wala na sa Love okra, you want? Okra. Which one? Frozen? Alin nung alang, nung ala, frozen. Masakit kasi naman sa frozen. Hindi na alam mo. Basil. Ano pa yung kanya? Ano yung kanya? Gusto ka bang basil? Isang mag fried rice to try ko mag fried rice. O kaya rin natin ka na susunod. Pata masira na na naman. Wala may tangka ka ng tamang order ang tamang shrimp. Ay, ating shrimp.
ng ating noodles. Apit na kasi lalagay. Na, kumanga ito bang makatingin na ito? Adobo. Adobo. Ako rin nagawa. Makanyan kaya? Then, ha? What you think? Tangali mataba lang. O mataba lang. Hindi mataba yun ba? Nagawa? Sige, ano ba? Oo, may itong. Sige. Medyo dakal ko salwan eh. Tapos, pork, thin ground pork, ham with skin, pork fat, pork shoulder, agwang pork shoulder, ground pork, agwang pork liver, pork belly. Two. 1 pound. 1 pound 2. Pork shoulder. 2. Separate. Separate. Pork liver. 2. Pork belly. 1. Thank you. May norder na ko ang pampano? Ale? Alang mo santeng? Ate. Oh, sige. 两包。 Ay, potang kai, yala tamo pamangan. Tamo mo tagin. Rep ko na mo, freezer mo na. Ay, pobre mo. O, pampano na kanya. Rendeng is yung tilapia. Tilapia yung ngipin. Tilapia, salmon sprout. Yung balo mimo kini pampano. So, ito lagi yung order mo. Mackerel. Zora, sabi na naman yung fish kainin. Salmon head. Next time tayo naman salmon head. Zora, visa ka ba salmon head? No. Salmon head, no? Pangkay sinigang. Ha? Total natin katang ginger. What you think? Tapos sa dinilad. Shrimp. Ore na minsan man-order sa sali kami rin makamili. Crab. Lobster. 13 per pound. Ano kaya ang kaya? So, okay, ni pwede mo lang kalinis like fish. Pampahabol dyan. Salmon head. Ha? How about that? No. So, mag-milk tea sa akin. Kasi malapit na kami milk tea yan. Hanggang marimla. Ha? Wala may karamdam kong aso. Hali, ala kong dimdam. Bukod ito yung tangasong ito yung dimdam. Mag-milk tea pa. Kenny. So, rin ba yun eh?
Kaya man nakatan eh. Healthy ang damarimla. Close! Sorry, close yan. Naku, yakamate, close siya. Kalagal mo na sa limit. Close siya pa. Ay, naku. Kape naman, mga di ka siguro na eh. Mali ka nawa, ano. Okay. Okay. Next stop, BJ's. Tinulok si Pon talaga.